Kabsat, mga Bonsoy, Luzon, Visayas, Mindanao, mga OFWs po dyan. Imbag na rabi po sa atin lahat. Samahan niyo po ulit ako sa aking live ngayong gabi. Live agad si Kabsat Makoy ngayong gabi. Samahan niyo ulit ako. Wait. Meron ako nakita. Merong ano si Kabsat Rex. Yan. Mga OFWs po dyan, immigrants, Luzon, Visayas, Mindanao. Live again si Kabsat Makoy ngayong gabi. Samahan niyo ulit ako sa aking live ngayong gabi. Kwento-kwentuhan lang tayo. Yan. Yung mga kunsiyan yan, mom and dad mo, kay lola mo, kay Manang Jenny. Dyan sa California, yung pagdabigat sa inyo dyan, Bunsoy. Imbag nabigat sa inyo dyan sa California. Ano dyan? Blessed Sunday sa inyo dyan, morning. Alas 6 pa lang ng umaga dyan. Ingat at God bless sa inyo dyan, Bunsoy. Blessed Sunday sa inyo dyan sa California. God bless sa iyo, sa family mo, pati kay Manang Zen. Kabsat Eve dyan sa Connecticut. Imbag na bigat din sa inyo dyan sa Connecticut. Yan. Live lang tayo ulit ngayong gabi. Ingat at God bless din sa iyo dyan, Kabsat Eve, dyan sa may Connecticut. Tahimik ng gabi. Ma'am Maylene dyan po sa Houston. Imbag na bigat din po sa inyo dyan. Ingat at God bless din po sa inyo dyan sa may Houston, Ma'am Maylene. Ingat at God bless din po sa inyo dyan sa may Houston. Yan yung mga tiga Japan po dyan. Mami Japinay, Mami Jo, Mami Elicato, Kabsat Maribik, Kabsat Maldita. Imbag na rabi rin sa inyo dyan sa Japan. Ingat at God bless din lagi sa inyo dyan sa Japan. Mga tiga Taiwan po dyan. Kabsat Geraldine, imbag na rabi. Imbag na rabi sa iyo, Kabsat. Naka-live ka rin eh. Naka-live rin si Kabsat Geraldine. May makanta-kanta. May video okay session sila. Kanta-kanta lang, Kabsat, pag may time. Ingat at God bless din sa inyo dyan sa may Taiwan. Mga taga Hong Kong po dyan. Kabsat Kabsat Toy Kiki, Kabsat Wena, Mami Sangkes 5 Vlog. Yung bagdarabi rin po sa inyo dyan sa Hong Kong. Ingat at God bless din po lagi sa inyo dyan sa Hong Kong. Imbag na maling din sa inyo dyan sa may Ireland, Kabsat Diana. Imbag na maling. Ingat at God bless din siya sa may Ireland, Kabsat Diana. Yung mga taga Sweden po dyan, Manang Adel, Kabsat Charmy. Imbag na maling din sa inyo dyan sa may Sweden. Ingat at God bless din sa inyo always dyan sa may Sweden. Mga taga Middle East po dyan, Pamangkin Joji, Kabsat Froilan, Kabsat Pink, Kabsat Baby Love, Kabsat Maylin B. Imbag na malimig sa inyo dyan sa may Middle East. Ingat at God bless din sa inyo always dyan sa may Middle East. Yan. Yung mga taga Baguio po dyan, Kuya Ben Vlog, Maestro Paul TV. Ingat at God bless po sa inyo dyan sa may Baguio. Malapit-lapit na po balik ko dyan. First week ng October, dyan na po ako. Balik na po ako dyan.
Ingat at God bless po sa inyo dyan sa Baguio. Magla-live din po ulit ako dyan. Magla-live po ako ulit ako dyan sa Baguio. Ingat at God bless din po lagi dyan. Yan, kaya Mama ni Sipcon, kay Ma'am Yins, kay Ma'am Dian, kay Ma'am Nobi, kay Ma'am Cristel, yan, kay Mami Chona, ingat at God bless din po lagi. Yan, kay Mami Lita, dyan po sa Canada, yung magdabigat din po. Ingat at God bless din po sa inyo dyan, Mami Lita, sa Canada. Yan, Mami Malu, Mami Alisa, yung bagnarabi rin po sa inyo, mga mami. Ingat at God bless din po. Yan, kay Ma'am Mary Ostaliano, kay Mami Mary Ostaliano, ingat at God bless din po, lagi. Ang dali lang itong live natin, galas 11 lang. Hindi ako nakatulog kaninang tanghali. May bisita. Wala kasi mag-live. Para lang sa once hour. Yan, kala Boss Lander, kay Boss Bernard, yung bagnarabi rin sa inyo. Ingat at God bless din po sa inyo, Boss Lander and Boss pangalan ulit na. Kalimutan ko na. Yan yung kalimutan ko na po, sensya na po. Yan yung mga Manila Bay Vloggers, Kabsat Daddy D, Kabsat Robert, Kabsat Rex, Kabsat Pans, Kabsat Kabukid, Kabsat Tardons, Kabsat Ruby Rose, Kuya Rizal, Kuya Johan Chin, Kuya Pinoy Vlogger, Kuya Warren, Kuya Edwin, Kuya Lintoy, Kapsat Mar, Kapsat Kalsada. Ingat ka lagi din sa mga ninyo, Kapsat. Yung mga operations nyo, yung mga dyan sa mga sidewalk, ingat lang, Kapsat. Siyempre, Kapsat Iron Peña, kay Kapsat Old School Pinoy, yung bagnarabi rin, Kapsat Old School. Live lang tayo ngayong gabi. Hindi kayo nakapag-live ngayong gabi, Kapsat, ha? Pasok na sa akin live. Medyo natok. Bisan si Kapsat, eh. Hindi nakatulog kanina ng tanghali, may bisita. Maybe pa lang, medyo inaantok na si Kapsat mo kayo. Pasok na sa akin live para tayo tukin. Ganyan talaga pa, di ako nakakatulog yung tanghali, parang babagsak yung katawan ko sa gabi. Bisita kasi dumating. Hindi ako nakatulog kaninang tanghali. Hindi talaga. Nahanap na rin ang katawan ko yung ako sa pagtanghali, tulog. Tanghali tayo bumabawi. Sa gabi, di rin tayo masyado nakakatulog. Babangon ka na madaling araw. Nakatulog ako rito ng tapos ng live ko ng 11, di ba? Tulog na ako niyan, mga alas 12, ganyan. Magigising na ako ng alas 3 niyan. Tuloy-tuloy na, wala naman yan. Ewan ko, ano yan. Insomnia. Kulang sa tulog. Si Vice Ganda talaga malakas talagang ano ni Vice Ganda, no. Di siya nasuspende yung ibang show niya tuloy-tuloy pa rin. O parang hindi pa nila kayang kontrolin talaga yung si Vice Ganda.
Parang walang pagbabago, ganun pa rin. Na-suspend, ganun pa rin. Meron siyang bukod sa showtime niya. May isa pa siyang show na kanta-kanta naman, ganun din. Walang pagbabago. Talagang dapat talagang ano talaga. Hindi lang siguro suspension yung dapat kay Vice Ganda ng ano, hindi lang dapat siguro araw ang suspension, dapat buwan. Walang kadala-dala, talagang ano. Mayamang pa, matapang pa eh. Yeah. Ewan ko. Saan humuhugot ng lakas ng loob yung Vice Ganda na yan. May mga viewers kasi na ano, talagang pinagtatanggol pa siya. Diba? Kung ba sa mga utak ng mga ibang viewers na yan, di ba kayo mabubuhay na wala si Vice Ganda? Marami daw natutulungan si Vice Ganda. Nandun na tayo. Marami natutulungan pero yung approach niya sa noontime show sa mga kabataan, mali. May kabastusan talaga yung si Vice Ganda. Aminin na lang natin. May kabastusan talaga. Hindi niya kayang magpatawa na walang halong kabastusan. Bastos talaga, bastos. Ano pagkakaiba nila ni Luca Vega? Wala. Dapat gumawa na lang sila ng noontime show ni Luca Vega. Sama nila si Rendon. Si Rendon nang nagtatapang-tapangan din. Masel naman ha. Kala mo naman sinong ano, baklita rin pala. Hinamon niya si Boss Ben Tulfo. Hinamon niya si Tito Joey De Leon. Hinamon niya si Bitoy. Lahat yun pumalag sa hamon niya. Siyang hindi nag-react. Ikaw naghamon eh. Dapat ano talaga, pinanindigan mo, di ba? Pinanindigan mo dapat, pumunta ka doon sa opisina ng Bitang. Diba sabi mo, susuguri mo si Idol Ben Tulfo? Hindi mo naman, yun ang inaantay namin. Sumugod ka talaga rin sa opisina ng Bitang para makita mong hinahanap mo eh. Diba? Bakit kaya dumadami sila ngayon, yung mga pasaway, no? Dapat yan dumadami yung mga pasaway na tao ngayon, no? Sa mundo. Diba? Pasalamat nga kayo, nasa media kayo, na showbiz kayo. Yun ang ano nyo, yung talaga nasa limelight kayo. Dapat lang, ingatan nyo kung nasaan kayo ngayon. Huwag masyadong matapobre at ano. Feeling nyo kasi pag-aari nyo ng buong Pilipinas eh. Kaya nyo ng lahat eh. Ganun kasi yung feeling nyo eh. Pati yung si Madam Lala Soto, kawawa naman, sobrang pagbabash ng mga followers ni Vice Ganda ng Showtime. Diba? Ang gawin natin, talagang hanin natin si Madam Lala Soto. Talagang tama yung ginagawa niya. Pag mali talaga, mali. May nakita siyang mali dyan sa Showtime na yun. Kaya, tama lang i-suspend kayo. Diba? Tama lang i-suspend kayo. Siya pang matapang, diba? Imbis na mapagkumbaba, yung si Vice Ganda, siya pang matapang. Bawal na daw kumain ng cake ngayon. Marami siyang mga patutsada kay Madam Lala Soto sa gobyerno eh. Diba? Ano ka ba kumakanta sa Ann Curtis, ano ka ba para kang gobyerno, sabi ba naman. Talagang talagang yung Vice Ganda talagang sobra eh. Kaya bitter din kasi yun, biglawan din yan eh. Kaya ganyan din siguro mag-aasta yan. Diba nung pinasara ang ABS-CBN, yan ang unang nagyayaw-yaw. Yun ang number 1 defender ng ABS-CBN. Paano? Mawawalan siya ng kita, mawawalan siya ng labas. Diba? Dapat naman yan, yung ibang network, yung magkaisa. Dapat talaga magkaisa, iban nyo na sa mga network niya yan. Hindi na dapat lumalabas sa mga network yan, sa mainstream media. Walang karapatan lumabas yan si Vice Ganda. Kasi
ugali niyang ganyan. Nakakabwisit na diba? Nakakainis naman talaga eh. Ito namang kabila, ito namang generic na Itbulaga, ano rin, namimiligro din. Ang laki pa na ng utang nila sa GMA7. Gagutong sila halos, so hindi pala lang, ang laki pala ng utang nila sa GMA7, ang tip. Kaya binibigyan na yata sila ng ultimatum ng GMA7 ngayon. Parang tatanggalin na yata sila si 7. Tatanggalin na rin sila sa Channel 7, sa GMA. Paano nga, hindi nga nagbabayad ng tax ang tape. Hindi, ang daming utang ng tape sa GMA. Hindi siguro nagbabayad ng airtime, hindi nagbabayad ng ano. Ayan, yan ang mga karma. Karma ng mga halusos. Karma ng mga generic na bulaga sa ginawa niya sa original na EAT, di ba? Siyempre, hindi mo na mamano ng tao. Anong gustong panoorin ng tao? EAT talaga, di ba? Tsatsaga din sa show nyo na ganyan na ano. Halatado masyado. Pasok lang po sa akin live. Comment lang po kayo. Yung mga supporters din ni Vice Ganda, pwede kayo pumasok dito sa akin. Yaw-yawan tayo rito. Supporters din ng EA, ng Itbulagang generic. Pasok din dito. Karma is real, diba? Karma is real. Yan, bumabalik din sa generic Bulaga. Yung ginawa ninyo sa TBJ. Bumabalik sa mga halusos ang ginawa nyo sa TBJ. Malamang talaga, tanggalan na kayo ng ano dyan sa ng front ng ano dyan sa ano nyo, ng show dyan sa GMA7. Hindi pa na kayo nagbabayad. Alam nyo, mga taga GMA, malaking pabor sa amin yan pag tinanggal nyo yan dyan. Yung generic Bulaga na yan. Malaking pabor sa amin yan. Huwag ipapayag na nag-ni-airy sila, hindi pala sila nagbabayad ng ano. Dapat yan, hindi mo na mag-ere hanggang di sila nakakabayad. Ganun lang yun. Kahit 1 buwan ba yan, kahit 2 buwan, kahit 1 taon na hindi lumabas yung mga yan, hanggang di sila nagbabayad, huwag papayagan mag-air, mag-umere. Diba? Ang laki pala ng utang ng tape sa GMA7. Tapos kung magpalayas kayo, ganun na. Yeah, karma is real nga. Yan, umaangat sila bossing ngayon. Sila Tito Joey, sila Tito Sen. Yung rating ng ano nila, hindi nyo matibag-tibag, di ba? Hindi nyo matibag-tibag yung rating ng EAT, di ba? Wala talaga eh, wala eh. Kasi yung sarili nyo, pang personal interest. Gibain ng Itbulaga at all cost, di ba? Mawala sa ere, yan TBJ at all cost. Siraan ng TBJ at all cost. Hindi nga umi-epekto eh. Sa inyo nga bumabalik yung mga black propaganda nyo, wala. Parang nangyayari. Diba? Tuloy nyo lang po, Ma'am Lala Soto yung ginagawa ninyo. Marami po kami suporta sa inyo dyan. Tuloy nyo lang po ang magandang pamamalakad sa MTRCB. Diyan lang makabawi tayo sa kapalpakan ng customs na ilang tinuladang bigas, wala nakakasuhan ng mga hoarder, smuggler, wala. Yeah. Inefficient ang customs, dapat palitan na sila. Pati ibang government agencies, dapat siguro mag-surprise visit siguro dapat si Apo BBM sa mga ahensya ng gobyerno. Huwag yang i-announce na pupunta ako diyan bukas, huwag ganun, surprise na eh.
Yan, hindi sila mabulaga. Yeah. Yung marami kayo maano doon, ako. BBM pa mga ganyan, surprise inspection. Yung surprise inspection ng mga government offices, marami kayo makikita doon na anomalya. Marami kayo mahuhukay na anomalya dyan talaga. Pisahan nyo na po. Pisahan nyo na po ang ano natin. Di ba bagong ano na, bagong ano na tayo, bagong lipunan na eh, bagong ano, di ba? May bagong gobyerno na tayo, dapat talaga ipakita natin. Walang lugar ang grapeng corruption sa gobyerno ni Apo BBM, Inday Sara. Umpisahan na po natin, Apo Bongbong. Umpisahan na natin paghihigpit. Diba? Walang nangyayari, sobra tayong luwag, sobra tayong luwag. Inaabuso ng ibang ano, ng ahensya. Inaabuso ng ibang tao. Ang sobrang kaluwagan dito sa Pilipinas. Kailangan talaga kami nabakal na ulit. Gayahin niyo po yung style ni Apo. Ni Apo Lakay. Diba? Dapat ang tao may takot sa gobyerno. Kasi may respeto sa gobyerno dapat. Hindi inaano natin ng presidente natin. Inaalipos na natin presidente natin. Diba? Inaano natin ng vice president natin. Makiisa tayo. Maging part tayo ng solusyon. Huwag tayong maging part ng problema. Dumadagdag pa kayo. Dumadagdag pa kayo sa katerma ng problema ni Apo Bongbong. Ni Inday Sara. Dumadagdag pa kayo dyan. Kwak-kwak pa kayo ng kwak-kwak dyan. Yaw-yaw pa kayo ng yaw-yaw dyan. Tumulong kayo sa gobyerno para mapakinabangan naman kayo. Makita naman ng mga tao na nagtatrabaho kayo. Hindi lang parang grandstanding ang ginagawa ninyo. Puro grandstanding ang ginagawa ninyo. Kaya hindi namin kailangan ng mga ganyan. Pwede i-ano na yan. I-abolish na yung ano na yan, yung party, yung Makabayan Block na yan, abolish na yan. Tignan nyo lang kung saan pupulutin ng mga inayupak na litin, mga Castro na yan, Brosas na yan, yung Ilago na yan, yung ano na yan, yung Colmenares na yan, saan dadamputin yung mga inayupak na yan. I-abolish na yan, yung party list. Hindi nakakatulong eh. Nakakasama pa sa gobyerno. Tumulong kayo sa gobyerno. Maging parte kayo ng solusyon, hindi nyo maging parte kayo ng problema. Gumawa kayo ng solusyon, paano kayo makakatulong? I-promote yung gobyerno, tulungan ninyo. Yung pinapasama niya pa, imbis na tulungan ninyo. Imbis na i-promote yung paangat, pinopromote yung pababa. Yun yung pinapakita nyo kasi. Marami kayong reklamo kay Apo BBM, kay Inday Sara, wala naman kayong aksyon. Yata may naman kayo. Puro naman kayo kwak-kwak. Diba? Diba sinupalpal na nga kayo ni Madam Inday Sara yung sa hearing, diba? Castro, putak ka ng putak. Ikaw rin, Manuelita, Rosas. Pinatayan na nga kayo ng mikropono, hindi pa kayo nadadala ron. Hindi kayo nabastusan doon sa ginawa ng ano. Tama lang yun. Tapos nagdidimang kayo na respect. Kayo unang mga bastos din. Huwag kayong magdidiman ng respect kasi kayo, hindi kayo ka-respeto. Mga bastos kayo, mga makabayan lang. Sa totoo lang, Risa Ontiveros, ka-respeto ba yan? Ka-respeto ba yan? Hindi na Risa Ontiveros. Bastos yan. Bastos ka, Risa Ontiveros ka. Pimentel, ganun ka rin. Cayetano, Escudero, ganun ka rin. Wala kang gala. Napurigan kayong mga degree holder, pero yung pinapakita nyo mga asal baboy. Yeah. Wala nang tamang kung ginawa ang gobyerno sa inyo. Puro kayo lagi sita. Kiyaw. Diba?
sa sarili nyo kung malinis ba kayo. Wala ba kayong mga kaso? Eh, nantanay nyo, ano yun, malinis ba kayo? Wala kayong mga kaso? Risa Ontiveros, yung mga daan libo na nawawala sa PhilHealth. Nung ikaw ang head dyan, panahon ikaw ang head ng PhilHealth. Ang laki na nawawalang pondo dyan, sagutin mo lahat yan. Saan napunta lahat yun? Di ba? Bago kayo magaganyan, magkyaw-kyaw, tinan nyo muna kung malinis kayo. Castro, malinis ka ba? Brosas? Ilago? Conmanaris? Ilabas nyo muna yung mga batang kinidnap ninyo, kidnapping yan. Mga na-recruit nyo sa Makabayan Block. Huwag nyo sasabihin kusang loob na sumami sa inyo. Kasi nag-aaral yung mga yan. Alangan naman na ang nila nag-aaral yung mga yan. Ni-recruit nyo lang. Ginulod nyo mundo ng mga kabataan na yan. Binrainwash nyo talagang mga komunista kayo. Diba? Sorry nyo sa mga magulang nila, yung mga batang kinidnap ninyo, okay? Wala kayong karapatan dyan sa mga kabataan na yan. Mas may karapatan dyan mga magulang nila, lalo nanay nila. 9 months dinala ng mga nanay nila yan. Kayo wala kayong karapatan, gupitin. Tapos hindi tinatago nyo, hindi nyo nilalabas. Paano nyo nga ilalabas? Nasa bundok na, may hawak ng armalay, Amazona na, regular na ng CPP, NPA na, diba? Yun yung mga sagutin yung issue. Huwag yung puro ko yan sigurado yan, meron na naman babatikos dyan kay ako BBM sa biyahe na sa Singapore. Bukan lang nila, diba? Tama po yung strategy nyo, ako BBM. Trabaho lang kayo. Huwag nyo na pinagpapansin yung mga kulang sa pansin na yan. Mga duldog, mga hitad, mga dumbbell. Gusto lang nila manggulo. Bayaan nyo silang manggulo. Hanggang panggugulo na lang ang gagawin ng mga yan. Kayo, presidente po kayo ng Pilipinas. May karapatan kayo kahit anong gusto nyo gawin. Pwede nyo padampot yung mga yan. Padampot nyo na lang kung talagang sobra na sobra na yung pinagagawa sa inyo. Inabuso ng mga ibang vlogger, vlogger nga. Yan, Kilabanat ba? Inabuso nila ng masyadong maluwag. Ang kaluwagan, masyado nilang inabuso. Diba? To the point na bastos yung presidente. Alipastuhin. Late mo vice president. Gusto nyo mo impeach. Diba? Late yung first lady. Diba? Pati si Madam Amy, kaaway nyo na, diba? Kasi daw pakilamera. Natural. Siyempre, senator siya. Ano mo pakilam nyo? Senatora siya. Kapatid niya presidente ng Pilipinas. Gagabayin niya yung kapatid niya. Buti nga si Madam Amy, nagtatrabaho kayo. Puro kayo yak-yak. Ikaw, Risa Ontiveros. Puro ka yak-yak. Wala ka naman tinutulog. Puro ka dalitan sa Kaya, yan, si Senator Bongo. May papatunayan pa ba yan si Senator Bongo? Nagtatrabaho yan mama, yung malasakit center niya. Tuloy-tuloy lang yan. Tuloy-tuloy lang yan. Yung malasakit center niya, tuloy-tuloy lang. Magdagdag ka dapat ng mga malasakit center. Ginagawa lahat ng gobyerno niya kulitin para umayos tayo. Gumagawa lahat ng paraan ng presidente para may iayos ng bansa natin. Barely 1 year pa lang siya. Nakikita niyo naman pagbabago. Ang dami na nagbago sa bansa, diba? Magmula si Ako BBM ang umupo. Ngayon, lumalaban na tayo sa China. Ayaw niyo ba nun? Naging matapang na tayo. Lumalaban na tayo sa China ngayon. Kasi sabi ni Ako BBM, may isang puting na lupa, hindi natin bibigay. Hindi tayo mag-giveaway dyan sa mga Chechwa na yan.
Nabibwisit na rin si President eh. Diba? Nabibwisit na rin. Siyempre, sinong matutuwa din sa pinagagawa ng China? Mamaya, pag nainis, kuha ko lang presidente talaga ng Pilipinas, deport na lang. I-deport na lang talaga yung mga Chinese na yan. Wala, kung hindi rin siya makakatulong sa bansa, i-deport na lang. Diba? Deport sila lahat, deport. Mga illegal ano. Ganun na rin naman. Gusto nila bastusan. Pagbastusan na tayo sa China. Tapatan na natin ng kabastusan ng China. Pwede naman eh. Diba? Lahat ng mga ano dyan sa Binondo. Palayasin natin lahat ng mga chick dyan sa Divisoria. Huwag nyo nang antayin yung mga ganun. Ang mga Pilipino, pasensyosong tao ha. Oo nga, madali nyo kaming binubuli-buli pero pasensya, mapasensya Pilipino pero once na ginalit mong Pilipino, may masamang mangyayari sa inyo talaga. Lahat talaga kayo paano yung palayasin na namin kayo lahat dito sa Pilipinas, manginchik kayo. Yeah. Gantihan na lang, bastusan na lang. Bastusan pa lang gusto nyo labanan. Ganun lang gawin natin. Lahat na mayayaman yung chick, i-deport na lahat. Yeah. Hindi natin kailangan ng inchik sa Pilipinas. Mabubuhay tayo na walang inchik sa Pilipinas. Pasok lang sa akin live ha. Lapit ang birthday ni Kapsat Daddy D. Advance happy birthday Kapsat Daddy D ha. Sa 27. Pero meron yata siyang sa 25 siya nang iimbita eh. Kita-kita na lang dyan sa Dolomite sa 25. Kapsat Daddy D ha. Kuya Perenal, salamat ha. Tibay nitong binigay mo sa akin. Tibay, may kilang. Tibay yun. Tibay nito. Bigay ni Kuya Perenal. Hanggang ngayon, ginagamit ko pa rin. Siguro mag-iilang buwan na rin sa akin to. Matibay talaga siya. Makikita nyo naman pagkakayari, di ba? Maiksi lang. Okay lang, pinagbabalay ko lang. Hindi ko pinalalabas. Dito lang sa balay. Pero at least, komportable sa paasa ka. Alam mo talagang hindi mo matatanggal yung strap. Yung iba kasi, di ba, tanggal ka agad ng strap. Ito talaga matibay. Iba yung pagkakayari ni Kuya Perenal eh. Talagang matibay. Pulido. Pulido talaga. Matibay siya. Nahalagaan ko nga yan. Hira ko nga ano yun. Dito lang naman sa loob ng balay. Pasok na po sa akin live. Kala na po bukas kung makapasal tayo. Saan tayo pupunta bukas?
gumala-gala eh. Masarap gumala-gala kaysa dito lang sa balay. At least sa mga museum, nabuo na natin, no? Pero may Malacanang museum pa pala. Pasukin pa natin yun. At least yung 3 malalaking museum, napasok natin. Ginapang ko talaga yun. Ang hirap pala nito. Dapat pala mag-i-spend ka isang museum pala. Dapat mag-i-spend ka ng kalahating araw. Kalahating araw dapat na-expend mo sa isang museum. Doon sa National, doon sa likod, sa may Kalaw. Tapos doon sa may Amorsolo. Kung saan ang ganun si Apo BPM. Kulang din isang araw mo doon. Kalahating araw. Plus meron pang isa doon sa likod. Iba-iba kasi department. Isa panay painting, isa anthropology, history. Tapos yung sa may national, ang pinaka-main yung kay Amorsolo nga. Isa pinagano na ni Apo BBM. Tapos doon sa may Kalaw, history, andun lahat, andun ang history, National Museum of History, yun. Tapos sa gilid nun, anthropology naman. Maganda yung mga museum natin. Dapat i-promote. Sabi ni Kuya Sherman, maganda rin daw yung Ayala Museum. Mga ano lang doon, yung entrance kung magkano. Yung entrance lang kung magkano. Siyempre, private na yun, may bayad na yun. Pero unahin ko na muna yung Malacanang Museum. Yung bahay ni Mabini. Yung bahay ni yung apo ni namin Mabini. Bahay ni Apo Rizal sa Calamba. Bahay ni Ponciano Rizal sa may San Pablo. Daming pwedeng puntahan. Budget lang talaga. Dapat talaga may budget ka. Gusto mo talagang travel vlogger, may budget ka talaga. Iipunan ko talaga jeep. Kahit owner na jeep lang, pwede na yun. Kahit saan ka na siguro gagala nun. Magkano lang yung owner na jeep, di ba? Owner jeep. Okay na yun. Kahit saan, makakapunta ka na. Kahit saan, makakagala ka. May mag-i-sponsor yata sa birthday niya Kabsat Daddy D. Nag-i-invite siya sa 25. Sabi ko, okay lang Kabsat, bago ako makyat. Kasi malamang yung katapusan o first week ng October, akyat na ako. Bago man lang ako makyat makapag-birthday ako sa'yo. Siyempre, idol natin yan si Kabsat Daddy D. Support lang natin si Kabsat Daddy D. Hello Kuya Mac. Hello Kuya Mac. Daan at tamsak lang po. Okay lang Kabsat Bonsai. Salamat Bonsai Salamat Bonsai Amore. Ano na rin dyan 11 na rin dyan diba? Kahit kayo isang oras sa amin, di ba? Oras na ba dyan sa Japan? 10:44 na dyan, mag-11 na, di ba? Sino ba tong Nova Song Sangman na to? Nova Sangma TV. Good evening, my friend. Thank you for visiting my channel. Are you Nova, eh? What country are you from? Hindi ko alam kung ano. Thanks, my friend, for visiting my channel. Yung mahirap kasi mga ganito minsan Hello, Novar, Sangma. Ano kaya to, Kamsa? Bonsai. Ano to, no? Bombay, no? Indian siya, no? O Pakistani, malamang mga ganon, no?
Ayaw ko munang jakitan. Mahirap na eh. Alam mo kasi yung mga ganyan minsan, mga pasaway. Ilang beses na ako naggano ng mga foreign, mga Pakistan, mga taga-Pakistan, Indian, Arabo, yan, makukulit yung mga yan. Pasaway talaga sa channel. Minsan, ano ko na, binablock ko. Ilang beses na rin ako ng ganyan. Pakiramdaman muna natin to. Novel Sangma TV. Hindi ko muna dyan. Mahirap na eh. Mga iba kasi dyan nagpapanggap. Meron din pumasok sa akin doon, Vietnamese. Kunwari Vietnamese, di ba? Nakikimarites lang pala. Nakikimarites lang pala. Pangit daw ng kuha ng ano ko, ng video ko. Pangit, you're not a good vlogger, ginaganon ba ako? Nadulas, nagtagalog siya. Ang bandang huli, nagtagalog eh. Hindi pa ako kagad, pero niyaw-yawan ko muna. Siyempre, umuulan. Pangit daw ng kuha. Glary daw, glary. Umuulan nga eh, kung di ba siya gago, di ba? Umuulan eh. Ganun talaga pag umuulan. Kahit anong ganda ng ano mo, ng camera, ng cellphone mo, camera mo, siyempre, malabo, may ulan eh. Mareklamo. Sinita ako kagad ah. Minura ko pa. Tagalog pala talaga. Pilipino pala talaga, nag-ano lang. Nang gogoyo lang. Novel Sangma eh. TV. Yaan mo muna siya dyan. Medyo lumalamig dyan sa Japan, no? Bunsay. Swerte nga kayo dyan. Medyo lumalamig. Pagdating ng mga October dyan, lamig na dyan, di ba? Sa Japan. Dito, mga November pa siguro lalamig dito. Actually, mas gusto ko talaga yung lamig kaysa sa mainit. Actually talaga. Dito nagkakasakit pa sa pasok-pasok pa sa akin live. Comment pa kayo. Pasok-pasok lang. Maaga pa. Mahaba pang gabi. Kakala sa 11 pa itong live ko. Success yun. Ano kaya success? Pahiya kayo. Success tong visit niya ako BBM sa Singapore. Good news ang babalita niya. Good news ibabalita niya, di ba? Sampal na naman sa mukha ng mga bashers ni Apo BBM yan, di ba? Ayaw niyo ba kasing tumigil eh, di ba? Ayaw niyo na nang buksan ng mata niyo, aminin na talagang ang presidente natin nagtatrabaho. Silent worker lang siya. Hindi niya pinapansin yung mga negative. Focus siya sa trabaho niya, di ba? Ganun talaga. Sabi nga ni Mang Sultana eh, isang vlogger din na Marcos Loyalist. Okay si BBM, si President BBM. Masyado lang mabait. Totoo naman.
Yun lang po talagang ano ko sa inyo na siguro kailang tapang-tapangin nyo na po ng konti siguro ako BBM. Ah, wala po nangyayari pag masyadong mabait eh. Sinubukan nyo na po, di ba? Masyado tayong maluwag. Wala, inaabuso ng iba eh. Freedom of speech, inaabuso nila eh. Di ba? Freedom of speech, inaabuso nila. Kung mura-murahin kayo, ganun-ganun na lang. Si First Lady, si Madam Amy, kung ano-anong mga pag-aalipusta, inaano nila kay Madam Amy. Ewan ko, ba't galit sila kay Madam Amy? Bakit galit sila kay Inday Sara? Pero Marcos loyalist daw sila. Kaya alam naman ni Madam Amy yung galawan nyo eh. Nagpaparinig na nga si Madam Amy. Hindi naman lahat daw ng BBM vlogger ay totoo. May mga sampay bakod yan. Sinabi ni Madam Amy talaga eh. Siguro nakakarating sa kanya tong si Maharlika eh. Paano na ng babae ito eh. Sarap boljakin eh. No? Nagtatago kasi sa Amerika. Punta ka dito sa Pilipinas. Maramdaman mong ano dito. Diba? Hindi mo talaga ramdam. Nasa Amerika ka eh. Hindi ka bang ungas. Papakasarap ka sa Hollywood. Pumunta ka dito sa Pilipinas. Dito ka magkakyaw-kyaw. Harapin mo yung munting kuting na sinasabi mo. Yung First Lady na addictus na sinasabi mo. Harapin mo dito. Hindi ka dito sa Pilipinas. Huwag ka magtago sa Hollywood, di ba? Attorney Glenn Chong, isa ka pa. Nagtiwala kami sa'yo. Kala namin talagang i-defend mo pamilya Marcos hanggang huli. Ano nangyari? 360-degree turn ka. Yung sasabihin mo, nagkadayaan sa Comelec. Nabudol-budol kami. Nabudol-budol ng 33 million na Filipino people. Pinaniwala kami na manalo talaga si Apo Bibi. Manalo talaga. Kasi kami mismo nagdala sa kanya dyan, sa posisyon niya eh. 33 million kami nagdala dyan. Kaya huwag niyo yung sasabihin na ano kami, nabudol-budol kami. Diba? Julie Travel Vlog. Good evening po, Ma'am Julie. Good evening po. Salamat po pasok po sa akin live, Ma'am Julie. May pera lang talaga. Masarap talaga mag-travel vlogger ka. Masarap. Gusto ko talaga i-try yung ginawa ni Gretchen Ho. Yung volleyball player, diba? Na ngayon, announcer na. Sumakay siya ng bus. Ito, sa PITX. Hanggang Davao. Hanggang PITX hanggang Davao. Siguro mga 5,000 plus binayaran yata. 5,000 plus binayaran niya, one way lang. Pero sulit, di ba? Bailan, di ba? Ay, Kapsat Julie. Bagdarabi. Busta, Kapsat. Okay lang yan, Kapsat. Okay lang. Tambay-tambay lang. Sensya na kayo ha. Talagang ganito muna. Hanggang nandito ako sa Maynila. Ganito muna ang live natin. Pagbalik ko naman sa Baguio, talagang bubusugin ko naman ang mata niyo sa ano talaga ulit eh. Marami tayo talagang pupuntahan doon. Marami talaga tayong pupuntahan doon. Yung mga tambayan, yung mga tinatambayan ko doon, di ba? Nakakamiss kaya yung mga lakad-lakad natin sa Session Road paggabi, Rose Garden, di ba? Burham Park, Malcolm Square. Diba? Maganda kasi sa Baguio kahit gabi. Alam mo, feeling mo talaga safe ka eh. Kasi every corner may police. Diba? Alat 10:30 ng gabi doon. Pag umuwi ako la uncle, diba? Tapos, nagla-live pa ako. Naglalakad ako. Wala naman
nangyayari sa akin. Kampante eh. Kasi talagang ang mayor talaga daw magaling. Lahat ng corner talaga may pulis. Walang magdadalawang isip talagang ano din, magnanakaw o masamang loob. Wala. Imagine nyo na lang, 10:30 ng gabi, naglalakad pa ako. Minsan nga, inabot pa ako ng alas 12 dun eh. Nung naligaw ako dun sa may laperal na yun eh. Ewan ko, dalawang hindi ko yun talaga, hindi ko maintindihan. Nadala ako dun sa namaligno ba ako o may engkanto nagdala sa akin dun sa haunted house na yun. Yung well-known na haunted house sa Baguio, yung laperal eh. Nagtataka ako, bakit hindi ako makarating sa bahay nila uncle. Sa likod lang naman ng Victory Liner yun. Tansya ko yun, pagkakit ko ng Session Road, upper Session Road. Ang ano ko doon, yung University of Cordilleras, andito yung SM, lakad lang, di ba? Maya hindi ko maano yung landmark ko kasi doon talaga yung Jollibee. May Jollibee malaki ron eh. Tapos yung Victory Liner. Kasi yung likod nun, yun yung kalye namin eh. Yun yung kalye namin. Kalye pauwi yun eh. Naalala ko, nagkamali pala ako ng bakit ako pinakaliwa? Meron kasi nagsasa ngayon eh. Dapat kumanan ako. Bakit ako kumaliwa? Nung kumaliwa ako, napunta ako dun sa haunted house. Laperal, Leonard Wood Road. Pero kung makita nyo ngayon yun, fine dining restaurant na siya, wala na. Hindi na nakakatakot. Pero meron pa rin daw. Kasi may akong waiter doon eh. May nakausap akong nagtatrabaho doon. Bigla na lang daw may mababasag. Bigla na lang daw may iiyak na bata. Eh, andun pa sila. Andun pa yung espiritu ng laperal talaga. Dapat yung pinaano mula nila eh, pinabless. Bago pinarenovate, pinabless. Minsan daw, magugulat sila, may iyak ng babae, iyak ng bata, batang tumatawa, batang tumatakbo, may nababasag. Haunted house talaga yun kasi talagang may masama talaga nangyari dun eh. Yung bahay na yun sa laperal. Isang pamilya, minasakan ng hapon dun eh. Saka yung talaga, yung feeling talaga na lalakad sa Session Road, so yung feel mo yung lamig, di ba? Ngayon daw, hindi pa masyado kapatak yan, mga October yan, mga middle of October, lalamig na yan. Hindi ka na makakalabas dun na naka-short ka lang, talagang magja-jacket ka na. Magja-jacket ka na talaga yan. Babalik ulit tayo doon sa may mga bulaklak. Promise ko sa inyo yan. Doon sa may northern, sa may Atok. Babalik tayo doon. Saka yung second highest point. Hindi ko pala natin napuntaan. May viewpoint doon eh. Second highest point sa buong Pilipinas. Sa Atok. Yung highest point na kasi ngayon, inagaw na ng Tinok, Ifugao. Ganda sanang i-live yun eh. Yung Halsema Highway. Ano lang kasi. Saka paano yung signal. Try natin. Ang kitid ng kalsada na yun. Tapos, bangil yung magkamali ka ng karkola, bangil na yung nasa tabi mo. Wala man lang mga harang-harang na gano'n. Talagang ang kitid. Oo. Yun ang tinatawag nilang Halsema Highway. One of the most, isa sa mga most dangerous roads in the Philippines. Halsema Highway.
Magkamali ka kasi talaga ng kalkulador. Bangil na yan, oh. Bangil. Malalaglag ka talaga. Malalaglag ka talaga sa bangil, eh. Kapsan Julie, travel vlog, no? Yun ang mga content mo, travel. Oh. Maganda nga talagang content yan, travel. Kung may budget ka lang talaga. Magandang i-content yan, lugar-lugar. Lalo yung mga lugar na hindi pa masyado na-explore. Kagaya nung punta ka kailan 2 years ago, punta ka ng Palawan, di ba? Sa Coron. Kaganda ng mga ano doon. Kaganda ng mga beach nila sa Coron. Yung mga island doon na ano. Hindi pa masyado na ano ng tao. Ganda. Kung may budget kayo, maganda yung mag-Coron Palawan, eh. Coron Palawan. Tapos pwede rin Cebu, Bailan. Yun din ang inaano ko, eh. Yun din ang inaano ko. Nire-research ko paano, eh. Galing ka Maynila, punta ka ng Cebu, Bailan. Puro Roro yan, eh, no? Sasakay sa Roro. Okay lang, welcome kayo tumambay rito sa Anime Kamsa. Manila, Davao, Beltranco, 6,000 yata, 6,000 plus yata pamasahe one way. Bailan yan. Gusto mo talaga try. Zamboanga, pwede rin. Pero 4 na araw ang Zamboanga, eh. 4 na araw ang Zamboanga. Galing dito sa Maynila, punta ka sa Zamboanga, 4 na araw yan. Biyahe. Ewan ko lang kung magkano pumasahe. Kasi mas malayo na sa Davao yun. Lagpas Davao yun. Ang Zamboanga, lagpas Davao na yun. Hindi ko alam magkano pumasahe dyan. Malaki-laki rin siguro. Kasi ang Baguio nga ngayon, 616. Pamasahe ng Baguio. Pero ano ko sa inyo, bibiyahe kayong Baguio night trip. Kung alis kayo dito ng umalis kayo dito ng alas 10. Pero ang pangit kasi nun, pag Victory Liner sinakay nyo, magpapaumaga talaga kayo sa terminal. Papaumaga talaga kasi pag umalis po kayo dito ng alas 10 ng gabi, dating mo sa terminal sa Baguio alas 1:30 bago mag alas 2. Diba? Papaumaga ka muna syempre, lalo kung may transient ka doon, hindi ka syempre mambubulabog, diba? Magpapaumaga ka muna doon sa terminal. Masyado nga kasi maagang dating. Pag day trip naman kasi ang haba ng biyahe. O pwede rin, first kunin yung alas 6 ng umaga umalis dito sa Maynila. Dadating ka sa Baguio ng alas 10 na sa Baguio ka na. Lapit na ng Baguio. Pero yung Genesis Dao, wag kayo sasakay nun, ha. Yung Baguio via Dao, Genesis, yun ang pasakit yun. Nagbabayan lahat ng bayan dinadaanan pa. Unlike tong Victory Liner, isang hinto lang sa Carmen, Pangasinan lang. Season Pangasinan, tuloy-tuloy na siya. Kaya pag gabi, kinukuha ng 3 kalahati. Ang Baguio, kinukuha 3 kalahati. Mabilis ng biyahe ng Baguio kasi may TPLX.
Malaking bagay talaga yung TPLEX, SCTX. Dati, kung yung dati, doon ka pa sa MacArthur Highway, layo. Punta ka pa sa Bambang. Dadaan ka pa sa Bambang. Hirona, ay hindi, Bambang. Yung, sa mga pambayan ng Tarlac. Dadaan ka pa din. Yan, pagbalik natin sa Baguio, pati mga ano doon, mga murang pagkain, mga murang kainan doon. Para maano tong vlog natin. Mga murang kainan doon, pupuntahan ko talaga. Stone Kingdom, bukas na. Hindi na matindi rin, Stone Kingdom, bukas na. Ay, miss ko na talaga ang Baguio City. Ay, tagal kasi matapos ng bahay nila Uncle. Bahay kasi ng Uncle ko doon nire-renovate. Actually, hindi naman talaga kami taga Baguio. Isabela kami. Isabela province talaga kami. Pero ako, dahil nga sa health condition ko, may asthma ko, kaya nasa Baguio ako. Kaya ako, bibira talaga ako sa Dolomite. Talagang hindi pwede. Yun yung mga iiwasan kong lugar talaga. Pang mga, ano, yun ang factor ng ayaw ng hika. Yung init, overcrowded na lugar. Yun. Ayaw. Kaya nga to, dinidiscover ko rin yung mga kainan dito sa Maynila. Yung mga mura dito. Yung mga vlogger na tinitignan ko. Content nila, mga murang pagkain. Tinitignan ko nga. Meron din dito sa Novaliches. Eh. Masarap mo yun pag travel vlogger ka, pagkain. Yun ang mga content mo. Saan ka makakapunta. Pero ano nyo nandun sa Kabsat Makoy, marami tayong pupuntahan. Marami tayong pupuntahan. Ay po kuya, tambay muna ako. Okay lang Kabsat. Ito nga, medyo ano na nga ako. May bisita kasi kanina. Nakuha ko na kasi talaga pag magkatanghali. Ako hapon, natutulog talaga ako. Natutulog talaga ako sa binabawi ko eh. Kasi sa gabi, hindi ako masyado nakakatulog. Sa hapon, yun. Eh, may bisitan dumating kanina. Wala. Masira ang diskarte. Hindi nakatulog yung tanghali. Oras na ba? 10 o'clock na ba? 10:09 na ako. Kabsat ah. Pasok na po sa aking live.
Kawawa naman tong ano. Kawawa naman tong generic na Itbulaga. Gago naman pala itong mga halasos. Laki daw ng utang nila sa GMA7. Parang na ano na sinisingil, kumbaga sinisingil ng GMA7 ngayon itong tape. May utang daw, may utang. May tendency talagang i-pull out na ng GMA. Ipo-pull out na ng GMA ang Itbulaga sa GMA7. Mawawalan na ng labas ang generic na Itbulaga. Maghahanap sila ngayon ng network, saan sila pupunta, di ba? Malamang net 25. Malamang net 25. Kasi wala na silang pupunta, saan sila pupunta? O, di ba? I-maintain ng, siyempre, ang showtime. Nasa GTV na, di ba? Talagang kinakarma tong mga showtime. Di ba? Si Vice Ganda, suspended, di ba? Sinuspindi ng 14 days yata. O, di ba? Paano? Lumalabang ka. Lumalabang ka sa kay Madam Lala Soto, lumalabang ka. Diba? Talaga naman may kabastusan din sa show mo, sa totoo lang. Inaksyonan lang ni Madam Lala Soto yung mga reklamo ng mga viewers siguro. Siguro nabaha ng reklamo siguro yung MTRCB dahil sa pinagagawa ni Vice Chaka. Diba? Kaya nyo lang imagine nyo na lang ha. Imagine nyo isang kumpol mga bata. Ayun, parang kindergarten Parang kindergarten setting. May teacher sa gitna. Ang mga bata nakapalibot na gano'n. Diba? Ang lumalabas sa teacher din ng mga bata, si Vice Ganda. Si Vice Ganda, nandun siya sa gitna. Mamaya dumating tong si boyfriend niya sa Ayon Perez, may dalang cake yata. May dalang cake. Ewan ko ba't may dalang cake yun, di ba? Mamaya nag-anuhan silang dalawa. Yung cake, ginaganong-ganon ni Vice Ganda saka ni Perez, boyfriend niya. Parang dinidilan-dilaan pa, sinusubo pa, di ba? Yun ang foul na ginawa niya, no? Doon ang marami nag-react. Actually, hindi lang nga yun, marami na. Pananamit lang ni Vice Ganda talaga, dapat yan na yun. Diba? Kulang na naman, borlis eh. Kulang naman, borlis ka, Vice Ganda eh. Diba? Saka yung kung totoo, may nangyari na naman daw sa Baguio. Manor Hotel yata, umakyat. Kasi parang suspended yata siya, di ba? Umakyat yata sa Manor Hotel. Hindi yata pinapasok. Hindi pinapasok ng mga gwardiya kasi dress code. Papasok ka ba naman kasi doon sa Maron Hotel, na 5-star hotel? Disenteng lugar yun. Hindi pwedeng kababuyan ni Vice Ganda ron. Pananamit. Kaya, silita siya ng mga guard sa labas. Silita. Nagwawala raw. Nag-uukininan pa. Ilocano rin yan eh. Si Vice Ganda, Ilocano yan. Ilocos Sur yata. Inuukininan daw yung mga guard. Nagwawala rin sa labas. Ngayon, patay ka. Nakarating yata kay Mayor Benji. Nakarating yata kay Mayor Magalang yung ginawa mo. Persona ng grata ka. Persona ng grata ka na. Hindi ka makakatungtong na sa Baguio. Gago ka eh. Feeling mo kasi lagi kang sikat, lagi kang lahat ng tao matatakot mo. Yeah. Sa totoo lang, maraming asar sa'yo. Kung kakala mo lang, maraming may gusto sa inyo, pero marami rin busit sa inyo, sa totoo lang. Diba? Ano ba pagkakaiba niyo ni Luca Vega? Meron ba? Ni Luca, pagkakaiba niyo. Yung kay Luca Vega naman, sagad hanggang buto na talaga kabastusan nun. Ikaw, ano ka lang, kumbaga, second place ka lang eh. Si Luca Vega, first place ng kabastusan yun. Papuyin mo naman si Jesus Christ eh, di ba?
nag-rock concert kayo, na nakasareno, naka-costume ka na nasareno, di ba? Tama ba yun? Tama ba yun? Tapos, yung ostya, tinanong, parang ginawang hopya. Di ba? Parang ginawang hopya, tapos, nagano ka pa, crispy. Anong kabaklaan yan? Bakla talaga. Yeah. Pati yung Rendon. Ako, yung Rendon, huwag kayong maniniwala, macho-macho effect yun. Yung Rendon, yung malaking katawan. Ganun yun. Bege yung hayop na yun. Hamon ng hamon, hindi naman makapalag eh. Welcome to the club na. Ang original niya, si Bayot Bay eh. Si Bayot Bay. Mahirap naman kay Bayot Bay. Ayaw pa mag-out. Eh, kay Banat Bay, ayaw pa mag-out. Si Kuya Ninyo na nga nagsabi, pumapasok sa gay bar yan. Naghahanap ng lalaki yan eh. Kasama niya mismo si Kuya Ninyo, Barsaga. Naghahanap sila ng lalaki. At least si Kuya Ninyo Barsaga, open book yun. Talagang inamin niya, bading siya. Obvious naman talagang kabaklaan nun ni Kuya Ninyo Barsaga. Etong si Banat Bay, ayaw mag-out. Pamacho effect. Pamacho effect, diba? Diba may issue pa silang dalawa ni Mocha Uson? Ni Mocha Uson, diba? Ay, ano yan, di pwede mangyari kasi si Mocha, lesbiana yun. Lesbiana yun, tomboy yun eh. Tomboy yun. Inaano niya nga, yung isa sa mga dancer nila. Yung sa may, yung mga dancer nila, mga talent nila. Bata yata ni Mocha Uson eh. Girlfriend ni Mocha Uson, yung isang nanigulo doon, talent nilang dancer nila. Mocha Girls, di ba? O yung isa yata doon, ano yata ni Mocha Uson, girlfriend niya. Yeah. Kaya ikaw, Bayot Bay, huwag ka yak-yak ng yak-yak. Listada na rin ang ano mo eh. Kabaklaan mo eh. Ayaw pa mag-out. Alam niyo magandang content din yung kung talagang matapang lang talaga loob mo ha. Talagang matapang lang talaga loob mo. Ghost. Yung mga ano mo, yung mga content mo talaga, yung mga elemento. Yung mga multo, white lady. Yan, maghahanap ka talaga ng mga lugar na nakakatakot. Pasukin mo talaga. Yun. Ang lalaki ng views nun. Yung mga yun, yung nasa Bisaya. Tapos nasa Mindanao yata yun. Ano talaga sila mismo ng aswang. Ewan ko kung aswang talaga yun. Nakukuha na talaga sa video. Kalahati katawan, no? Nakuha. Meron sila nakuha lang talaga kalahati katawan. Ginagan nila ng asin, no? Meron talaga sa babae talaga. Nakapalda pa eh. Talagang kalahati katawan, no? Nakuha na nila. Ano na nila ng asin. Tapos, kung ano-ano na nakita nila, yung bantay nung di ba nabalitaan yung Biringan, may secret na lugar, Biringan yung pangalan niya. Parang misteryosong lugar sa Samar, Biringan. Nagpunta sila doon, sa portal. Papasok ng Biringan, magic ba yun eh. May papasok daw doon sa lugar na yun eh. Pero yung lugar talaga na yun, lugar daw ng mga engkanto yun, yung Biringan. May bantay. Nakuha din nila sa video. Bantay na maitim na lalaki. Maitim na lalaki. Mabalbon. Tapos bantay daw siya ng portal papasok ng Biringan.
mga magandang content talaga, mga nakakatakot. Talagang dapat lang talaga. Pero may nag-ano rin sa akin, dapat, Makoy, kung magaganyan ka, dapat grupo kayo. Huwag ka nag-iisa kasi alam mo lang naman, walang mag-aalalay sa'yo kung sakaling na ano ka. Yung vlogger na malakas na loob sa Baguio, tigas ng ulo na kahit madaling araw, nagbablog yun. Nakabike siya, hindi nag-wood road, daan siya, bike siya. Paglampas niya ng teacher's camp, may tulay doon na mahaba. Sumemplang siya eh. Sumemplang siya, bagok yung ulo niya. Bagok yung ulo niya sa semento. Isang buwan mahigit na comatose yun. Isang buwan mahigit na comatose yun. Tapos nung nagkamalay siya, tinanong siya, ano ba nangyari? Ba't ka na sumemplang o ano? May tumawid daw na ano. May tumawid na babae na black lady. Pero talaga rin sighting dun, yung tulay na mahaba ron. Nilakaran ko na yun eh. Yung after ng teacher's camp, may tulay na mahaba, lalo sa gabi. Makadilim dun. Merong sighting dun, black lady. Iba naman yun doon sa Lawakan. White lady of Lawakan naman yun. Yun naman, nakikisakay talaga yun. Kuwari, ako rin kasi ng 2018, 2019, mga ganun, nagtataxi ako sa Baguio noon eh. Inaano ko yung taxi ni Uncle. Siyempre, inaabutan din ako ng madaling araw. Pero iniiwasan ko, hindi ko naman na-encounter. Yung mga makasamahan namin, yun, na-encounter nila. Yung isa pa, jeepney driver, wala na siyang pasahero pabalik. Gagrahe na siya. Babalik na siya ng town. Galing siya ng Lawakan doon. Mamaya dun, napatingin siya dun sa side, sa mirror. May babae nakaputi dun sa malapit sa pinto. Oh miss, di ba nag-ano na, diba, paano ka sumakay? Wala naman nagpara. Mamaya daw, bigla na daw nawala. Nanginig yung mama. Nanginig yung kasama namin. May ugali talagang sumasakay yun. Yung white lady of Lawakan, yun nakakatakot. Sumasakay siya. Sumasakay talaga siya. Meron pa mga kwento sa Baguio. One of the, kasi yan eh, haunted places sa Baguio, sa buong Pilipinas. Meron ka, nagmumotor ka, bigla lang may yayapos sa yung ganon. Diba? Diba? Bigla na may makikiangkas sa'yo. Nakakatakot, diba? Pero tingnan nyo yung mga views nila, ang titindi, di ba? Yung mga content nun, yung mga content nun, tapos may mga orasyon pa sila. May mga orasyon pa sila para paano yung manahabol talaga sila ng mga aswang. Actual talaga, ito totoo. Meron talaga sila na hindi scripted to, sa sementeryo, may na-actual sila. Aswang talaga. May binuksan na nicho. Babae, kinakain yung ng tao. Nakuha lang nila, maglalakad lang sila. Sementeryo, sa gabi. Nakuha lang sila actual. Aswang. Kinakain yung siguro, bagong libing lang yun. Grabe. Pero lalaki ng views nun ha. Talagang, pero grupo kasi sila. Ako talaga nagplatlan ng solo ko. Hoy, wag, sabi naman. Maraming vlogger din sabi ko, wag, delikado, baka anong mangyari sa'yo, nag-iisa ka, yari ka. Walang aalalay sa'yo. Yung mga yan, may mga kasama yan. Hindi lumalakad mag-isa yan. Actually nga talaga, na-experience na rin ako naligaw ako sa Laperal, sa Leonard, yung Laperal ng White House. Nakakatakot. Yung white lady sa Lawakan, anong storya nun? Ginang-rape daw yun.
Ginang-rape daw yung babae na yun. Yung nagpaparamdam sa Lawakan Road. Ginang-rape siya. Ginang-rape siya tapos hindi niya nakayanan. Hindi nakayanan ng babae. Talagang ano na. Desperada na siya eh. Nagbikte. Nagano siya. Pine tree. Nakita na lang yung bangkay niya. Nakita na lang yung ano niya. Nakasabit sa pine tree. Malapit. Mga banda rin sa may Lawakan Road. Ginang-rape yun. Yung babae na yun. Ang mahirap, nakikipag-usap pa daw. Nakikipag-usap, nagsasalita siya. Iba pa mga ganun, din nagsasalita yun. Mga white lady. Minsan daw may nasiraan, may kasama kami nasiraan. Papalit siya ng gulong. May lumapit daw sa kanya. May lumapit sa kanya na babae. Pwede ba makisabay noon? Ginagawa kasi, ano ginagawa mo ng ganitong oras? Mag-aalaunan na madaling araw. Nasa labas ka pa. Pero hindi niya nililingon. Hindi niya nililingon kasi ginagawa nga niya kami niya. Kumbaga nandiyan, may kausap siya sa likod. Sa likod ng gagaling ng boses. Maya, paglingon niya, nawala na. Talaga mga ghost stories, diba? Eh, 27 lang pala. Aga pa pala. Actually, dito mismo sa bahay namin. Meron. Dito mismo sa bahay namin, meron. Yung mga kasambahay namin nun. Minsan may kasambahay namin sa galing yata sa taas. Then, nag-akyat siya ng mga bagong planchen damit sa taas. Yung pinsan ko kasi nursing yan eh. Kaaral ng nursing. May nakita daw siyang babae doon sa paakyat. Naka all white. O, kala niya yung pinsan ko. Uy, Ann. O, magkaano lang ako ng mga damit ha. Di daw siya pinapansin. Tapos noon, kinabukasan, tinanong niya, pamangkin yung pinsan ko. Inaano kita kagabi. Hindi ka sumasagot. Ay manang, hindi po ako yun. Ano na po ako umuwi kanina? Madaling araw na po ako umuwi. Sino yung babaeng nakaputi doon na nakaano ko doon sa taas? Ako, nanginig yung katulong. Nanginig si manang. Up and down kasi itong balay na to. Marami rin ano dito. Tapos mapuno. Dito banda, mapuno. Sa labas, mapuno. Kung di pa naman nakakaano talaga experience. Buti na lang kasi matapang ako sa matapang. Hard hitter ako pag nagsasalita ako, di ba panta sa live. Matapang talaga, pero pagdating talaga sa mga ganyan, hindi ko alam anong mangyayari sa akin pagka lang nabigla ako o something, may nakita akong kaya ko naman. Mahirap din kasi yung bigla magpakita sa tapak mo na andyan na. Kailangan ng laban mo, nasa tapat mo na eh. One time nun, nasa probinsya na ako. Mga 11 ng gabi. Tulog na kami lahat. Yung pamangkin ko kasi may computer shop yun, malapit sa amin dito. Lalabas ka lang, nandun yung computer shop niya. Maya niya, mga footstep, mga yapak ng nakabalat na sapatos. Lakad ako. Mamaya titigil, halos ganyan na naman.
Kaya alam ko na yun kung sino yung lolo ko. Malamang si lolo yun. Yung father ni mama ko. Mamaya-maya niyan, tumigil na, wala na, di ba? Mamaya-maya niyan, may nagkwekwentuhan doon sa baba, sa sala. Ang ingay nila, ang mga talaga, ingay. Iba yung salita eh, Latin, Kastila. Ay nako, sila, ano na to, kamag-anakan na. Sila mama kasi may lahing Kastila. May lahi silang Kastila, sila mama. Mga Latin, ang kwentuhan nila, ang salita nila Latin eh. Tinakbo ko na. Pumunta ako sa tumakbo ko, pumunta ako sa ano ng pamangkin ko. Pero nung pag ganun ko, nakita ko ng doktor, nag-uusap-usap sa sala. May mga nagkukumpulang tao. Hindi ko nga alam paano ako nakarating din sa Oji, okay, ano nangyari sa'yo? Sabi ng pamangkin ko. Grabe din sa bahay, G. Andiyan pa sila. Yung ancestral namin sa probinsya. Grabe, andiyan pa sila, Joji. Andiyan pa sila ngayon lang. Grabe. Nagparamdam. O, ikaw naman ko yun. Tagal-tagal na namin din. Hindi kami tayo. Ayun sa akin, nagpaano eh. Yeah. Dasal-dasal lang. Yun lang talaga yung talagang sa kaya ko. Tumira nga ako ng isang 2 taon mahigit doon na wala akong kasama. Doon sa compound nila mama ko. Tumira talaga ako ng 1 taon doon na walang kasama. Doon lang eh, lahat talaga na ano ko talaga doon. Na-experience ko talaga lahat doon. Yung tipong magigising ka na madaling araw, yung parang usok, yung fire, ano ba tawag doon? Anselmo? Ball of fire ba tawag doon? Nakita ko may Anselmo, ball of fire. Takot ako. Pero hindi. Titong mga ganun lang siya, hindi naman siya lumalapit. Yun lang siya sa may ano ng mga mangga. Maganda rin talaga. Mag-also. Sinabihan ko yung sila, Kamsat Daddy D, si Kamsat Don King, gusto nila. Sana nga mag-connive kami tatlo. Akit kayo ng Baguio, sabi ko sa kanila. Ito, kahit mga dalawang araw lang, maghanap tayo na. Yung tapang mo, pag ano mo na talaga, pagkaharap mo na, mawawala yung tapang mo, talagang titiklop eh. Iba pala talaga experience pag actual na andyan na. Na naman ng gabi. Mag-aalas 11 na naman ng gabi. Hindi lumot, gusto nang matulog talaga. Okay lang, sabihin natin 11 o'clock to. Lapit-lapit na lang yun.
36.
Oo. Out na rin natin maya-maya. Alam, minuto na lang. 10:43 pa lang. Maya-maya. Patay oras na lang. Lahat tayo alas 11, patay na natin to. Maya-maya. Out na natin. Anak ng madre.
tayo. 10 minutes na lang. Comment pa kayo dyan. Kung mag-comment, meron pa tayong 10 minutes bago tayo mag-out. Yeah, maraming po salamat sa mga pumasok sa akin live ngayong gabi. Yan, si Ma'am Julie, salamat po. Iingat at God bless po, Ma'am Julie. Yan, Bunsoy Amore, salamat. Iingat at God bless. Yan, lahat ng mga naka-silent dyan, mga Bunsoy, Bunsoy Yenyen, Bunsoy Iris, Bunsoy JL. Iingat at God bless sa inyo, mga Bunsoy. Iingat lang kayo lagi, God bless sa inyo. Yung mga ano dyan, mga subscribers dyan, silent viewers, salamat din pagsama nyo kay Kapsat mo kayo ngayong gabi. Yan, bukas ang umaga magla-live again tayo. Live again tayo ulit bukas. Ma'am Julie, salamat po pagpasok sa akin live. 10:51 pa lang, meron pang ilang minuto pa kasi. Nalabanan ko na talaga antok na ako eh. Lapit na nakaka-out. May 7 minutes pa po bago tayo mag-out.
5 minutes ka lang bago tayo mag-out. Nagalingan lang natin. Four minutes na lang. Out na natin to. 4 minutes na lang. Bye-bye, kakapsat mga bunsoy. 11 o'clock na.
Live ulit tayo bukas. Bye-bye. Salamat. Ingat sa God bless. Bukas live ulit tayo umaga. Bye-bye. Ingat kayo dyan. God bless. Salamat po sa lahat ng pumasok sa akin live.